San Pedro Nolasco, tapat na sugo ni Kristo, tagapagtatag ng orden ng Mercedario. San Pedro Nolasco, lingkod ng mahal na Birhen, sa pagtubos sa mga Kristiyano, ihag ng mga Moro. San Pedro Nolasco, tapat na sugo ni Kristo, tagapagtatag ng orden ng Mercedario. San Pedro Nolasco, lingkod ng mahal na Birhen, sa pagtubos sa mga Kristiyano, ihag ng mga Moro. San Pedro Nolasco, tapat na sugo ni Kristo, tagapagtatag ng orden ng Mercedario. San Pedro Nolasco, lingkod ng mahal na Birhen, sa pagtubos sa mga Kristiyano, ihag ng mga Moro. Pedro Nolasco, tapat na sugo ni Kristo, tagapagtatag ng orden ng Mercedario. San Pedro Nolasco, lingkod ng mahal na Birhen, sa pagtubos sa mga Kristiyano, ihag ng mga Moro. San Pedro Nolasco, tapat na sugo ni Kristo, tagapagtatag ng orden ng Mercedario. San Pedro Nolasco, lingkod ng mahal na Birhen, sa pagtubos sa mga Kristiyano, ihag ng mga Moro. San Pedro Nolasco, tapat na sugo ni Kristo, tagapagtatag ng orden ng Mercedario. San Pedro Nolasco, lingkod ng mahal na Birhen, sa pagtubos sa mga Kristiyano, ihag ng mga Moro. San Pedro Nolasco, tapat na sugo ni Kristo, tagapagtatag ng orden ng Mercedario. San Pedro Nolasco, lingkod ng mahal na Birhen, sa pagtubos sa mga Kristiyano, ihag ng mga Moro. San Pedro Nolasco, tapat na sugo ni Kristo, tagapagtatag ng orden ng Mercedario. Kasama po natin nagpapasalamat sa misang ito, ang kapistahan ni San Pedro Nolasco ang mga sumusunod: Ara Barzaga, Irene Cruz, Michael and Josie San Jose, Hasmin Gonzalez, Susana Gumabon,
Kazutomo and Digna Kurahashi, Lita and Rosana Francisco, Isabelita Manarang, Carmelita Magat, Zenaida Magat, Caridad Malang, Freddy and Noemi Aguilar, Nori and Anselm Joseph Balatbat, David and Primitive, ayan. Prime. Prime lang tayo. David Soliman, Sunny and Doring David, Merlin and Lisa David, Teddy and Cathy Laksamana, Lindo Cruz, Roger and Epi Valdez, Irene Taruk, Manuel and Letty De Leon, Mark and Loida Cruz, Weng and Ludi Lorenzo, Manilin Santos, Amante and Jenny Canasa, Larry and Net Mananghaya, Javier and Cecilia Luktu, Leslie Mariano, Rafi and Cynthia Cruz, Danilo and Apo Aniway Bailon, Jacinta Manlapas, Orlando and Eugenio Sagum, Danilo Mangulabnan, at para sa kaarawan ng pag-iisang dibdib ni Romy and Lynn Barzaga, Augusto and Telma Santos, at para sa kaarawan ni Gia Abasolo, at para sa kaluluwa ni na Jose, Rosalina, Cornelia, Leopoldo, Pablo and Loreto, Adoracion, Marieta and Brigido, Ricardo, Reynaldo, Wilfredo, at Monico. San Pedro Nolasco, lingkod ng mahal na Sama-sama po tayo magpuri at magpasalamat sa Panginoon sa pangunguna ng ating panauhing pari, Reverendo Padre Conrad Sablan. Magsitayo po ang lahat. Mga kapatid, sa araw ito, sa ating pagdiriwang pa rin ang Pasko ng Pagkabuhay, sa ikalimang linggo nito, ay muli natin binibigyan parangal isa sa tunay na nagsabuhay ng kanyang kaugnayan sa Panginoon, na siyang puno ng ubas at siya ang sanga, na tunay na ipinakita ang pag-ibig sa Diyos sa pag-ibig sa kapwa. Si San Pedro Nolasco Nas, sa kanyang paglilingkod, ay tunay na pinakita ang dakilang habag at awa ng Diyos sa kapwa-tao. Kaya sa ating pagdiriwang, simulan natin ito sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, para pakipagkaisa ng Espiritu Santo nawa ay sumainyo lahat. At sumayin niyo rin. Mga kapatid, di nga ditipon sa banal na hapag ng ating Panginoon, taglay ang kanyang dakilang pag-ibig upang tayo maging karapat-dapat sa pagganap sa pasimula. Ating amilit pag-isihan ng ating mga inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, tayo patawarin sa ating mga kasalanan,
at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Papuri sa Diyos sa kaitasan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa iyong kagandahang loob, pinabubuti mo ang masasama at ginagawa mong maging banal ang mga dating alibugha. Makapiling ka nawa namin sa lahat ng iyong ginagawa. Makapiling ka nawa namin sa iyong mga handog na kusa. Ang iyong mga pinabuti ay huwag nawang magsawa sa pagiging matatag sa banal na adhika sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, pagkatapos ng mahabang pagtatalo,
Tumindig si Pedro at sinabi sa mga apostol at sa matatanda, "Mga kapatid, nalalaman ninyo na noong nakaraang mga araw, hinirang ako ng Diyos upang ipangaral sa mga hentil ang mabuting balita, at sila na may sumampalataya. At ang Diyos na nakasasaliksik ng puso ang nagpatotoo na. Tulad natin, sila'y tinatanggap niya ng pagkalooban sila ng Espiritu Santo. Iisa ang tingin ng Diyos sa kanila't sa atin. Nilinis din niya ang kanilang puso sapagkat nananalig sila kay Hesukristo. Bakit ba marunong pa kayo sa Diyos? Ba't ninyo ipinapapasan sa mga alagad ang isang dalahing mabigat na hindi natin napasan? Ni ng ating mga magulang, sumampalataya tayo at naligtas sa pamamagitan ng kagandahang loob ng Panginoong Hesus, gayon din naman sila. Tumahimik ang buong kapulungan. Nakinig sila kina Bernabe at Pablo habang isinasalaysay nila ang kababalaghang ginawa ng Diyos sa mga hentil sa pamamagitan nito. Pagkatapos, si Santiago naman ang nagsalita. Mga kapatid, pakinggan ninyo ako. Katatapos pa lamang ng isinalaysay ni Simon ang unang pagkatawag ng Diyos sa mga hentil upang sila rin ay maging bayan niya ayon sa hula ng mga propeta. Pagkatapos nito ay babalik ako at muli kong itatayo ang bumagsak na tahanan ni David. Muli kong ibabangon mula sa kanyang pagkaguho upang ang Panginooy hanapin ng ibang tao, ng lahat ng bansang tinawag ko upang maging akin. Gayon ang sabi ng Panginoon na nagpahayag ng mga bagay na ito mula pa noong una. Kaya't ang pasyakoy, huwag nating ligaligin ang mga hentil na lumalapit sa Diyos. Sa halip, sulatan natin sila na huwag kakain ng anumang inihandog sa Diyos-Diyosan. Huwag makikiapid. Huwag kakain ng hayop na binigti, at ng dugo. Sapagkat mula pa nung unang panahon, ang kautusan ni Moises ay binabasa sa mga sinagoga tuwing araw ng papamahinga at ipinangangaral ang kanyang salita sa bawat bayan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan. Sa lahat ay ipinahayag, gawa ng poong nagligtas. Sa lahat ay pinahayag, gawa ng poong nagligtas. Purihin ang Panginoon, awitan ng bagong awit. Panginooy papurihan nitong lahat sa daigdig. Sa lahat ay pinahayag, gawa ng poong nagligtas. Awitan ng Panginoon, ngalan niya ay purihin. Araw-araw ang ginawang pagliligtas ay banggitin. Kahit saay ipahayag na ang poon ay dakila, sa madla ay ipahayag ang dakila niyang gawa. Sa lahat ay pinahayag, gawa ng poong nagligtas. Panginooy siyang hari, sa daigdig ay sabihin, sanlibutay matatag na, kahit ito ay ugain. Sa paghatol sa nilikha, lahat ay pantay sa paningin. Sa lahat ay pinahayag, gawa ng poong nagligtas.
Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kung paanong iniibig ako ng Ama, gayon din naman, iniibig ko kayo. Manatili kayo sa aking pag-ibig. Kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, mananatili kayo sa aking pag-ibig. Tulad ko, tinutupad ko ang mga utos ng aking Ama at ako'y nananatili sa kanyang pag-ibig. Sinasabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang makahati kayo sa kagalakan ko at malubos ang inyong kagalakan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sa mga kapatid natin, nakaisa rin po natin sa ating pagdiriwang ng banalamisang ito na nakikiisa sa atin sa ating Facebook live stream ng ating pagdiriwang ng banalamisang ito. Una tigit sa lahat, bilang ating pagkaparangal at pasalamat sa isa sa magandang maituturo nating halimbawa na sinabi ng ating Panginoon sa ating Ebanghelyo ngayon. Manatili kayo sa aking pag-ibig nang malubos ang inyong kagalakan. At walang iba kundi ang ating binibigyang parangal sa araw na ito at importansya. At huwaran natin sa pananampalataya. Huwaran natin sa pamumuhay ng kanyang pananampalataya, ng kanyang pag-ibig sa Diyos, sa kanyang paglilingkod sa kapwa-tao. At walang iba kundi si San Pedro Nolasco na ating binibigyang pagkapahalaga sa araw na ito at pinararangalan. Kaya nung sabi nga, may isa ako, na-curious ako, sino ba ito? Hindi ko kasi ganong kilala eh. So nag-research po ako. Wala akong makita sa libro kong mga santo, so nag-google na lang po ako. Maiksi po yung nakita ko doon sa nabasa ko lang doon na sa edad na 15 taon, siya, sapagat sila ay namumuhay kaysa ng kanyang pamilya na mariwasa at siya naging tagapagmana ng kanyang ama sa isang napakalaking kayamanan. Sa edad na 15 taon, 15 years old siya nang mamatay ang kanyang ama. At nang lumaon, nang siya'y nasa sapat na gulang na, ano ang ginawa nitong taong ito ni San Pedro? Ginamit niya ang kanyang minanang kayamanan sa kanyang ama bilang ransom sa mga Kristiyanong tunay na inuusig at nakukulong na inaalipin ng mga Moro. Ito ang ginamit niyang pangtubos sa mga Kristiyanong ito bilang pambayad upang ito'y makalaya. Sabi ko, napakadakilang gawain ng isang taong nagmamahal sa Diyos. Napakadakilang tao na ipinakikita sa atin ng pagkasabuhay, nang narinig nating Ebanghelyo sa araw na ito, kung paanong ang kanyang pag-ibig sa Panginoon, ang kanyang nag-uumapo na pag-ibig sa Diyos ay naisabuhay niya sa kanyang paglalaan ng anumang taglay niyang yaman sa buhay upang tubusin ang kanyang kapwa-tao, ang mga Kristiyanong tunay na mga nakaranas ng paghihirap ng kanyang kapanahunan. Kaya pala kako siya naging mercedarian, ibig sabihin kasi ng mercy. Yung habag ng Diyos, ginamit niya bilang ransom, kaya mercy, ransom Ibig sabihin, pambayad. At yun ang ginawa rin sa atin ating Panginoong Jesucristo. Tayo tinubos ng ating Panginoong Jesucristo, dala ng kanyang pag-ibig sa atin,
ng pagkasabuhay ng kanyang pag-ibig sa Ama, ng pananatili niya, ng kanyang malalim na ugnayan sa Ama, sa paghahandog niya ng kanyang buhay para sa atin. Ang kanyang buhay ang naging kanyang pangtubos para sa atin na nagpapatunay kung gaano kadakilang habag at awa ng Diyos sa ating lahat. At ay nais sa buhay ng ating pinaparangalan sa San Pedro Nolasco. Ang habag ng Diyos, ang kanyang pagiging mahabagin na nagmamahal sa Diyos ay pinakita niya sa kapwa-tao, taglay ang kanyang kabutihan. Kahit anong meron siyang siyaman, handa niyang ibigay para palayain at matubos ang kapwa niya Kristiyano. Kaya sabi sa kahuli-hulihan, nang natubos niya isang napakaraming Kristiyano, almost 400. Matapos yun, siya na matanda, anong ginawa niya? Inilaan na ang kanyang buhay sa loob ng kumbento sa pananalangin, pagtatalaga ng kanyang buhay sa Diyos. Isang buhay na makikita rin natin na tunay ang pananatili niya sa Panginoon ay namunga ng sagana. Ang pananatili niya sa Panginoon, taglay ang kanyang pag-ibig sa ating Panginoon, ay tunay na nagpapahayag sa atin kung paanong ang kagalakang kanyang taglay sa kanyang buhay ay nag-uumapaw, hindi sa anumang bagay na hinahanap niyang parangal, kundi sa kanyang pagkasabuhay ng kanyang pananampalataya, ng kanyang pag-ibig sa Diyos, sa paglilingkod sa kapwa-tao. Kaya pala siya ay nagtatag na isang tunay na magandang samahan na nagpapahayag ng dakilang habag at awa ng Diyos bilang Mercedarian, ang founder nito. Ipinakita niya sa kanyang halimbawa ang isang tunay na nagmamahal, isang tunay na umiibig sa Diyos, isang tunay na nagsasabuhay ng kanyang pag-ibig sa Diyos, sa kanyang malasakit, sa kanyang habag at awa, sa kanyang pag-ibig sa kapwa-tao. Handa niyang ibigay anumang meron siya para matubos at makalaya ang kapwa-tao sa mga umaalipin at papahirap nito, tulad ng ginawa sa atin ng ating Panginoong Hesukristo, na isabuhay niya ito. Pero ito ang isang halimbawa na muli, kung tutunghayan po natin ang ating Ebanghelyo ngayon, ay nakaugat sa pinagmulan nito na sinabi ni Jesus, ang ugnayan at relasyon natin sa Kanya. Ang ugnayan ni Jesus sa ating Ama sa Langit. Na sinabi niya nung nakaraang linggo, ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. Kung paano siya nakaugnay sa Ama, na ito'y sa diwa ng pag-ibig. Ito naman pag-ibig na ito na natili sa Kanya, Kanyang isinasabuhay sa pagiging masunurin. At ano ang sabi niya? Ng Panginoon, kung kayo nanatili sa akin, tulad ng puno ng isang ubas, ay mamumunga kayo ng sagana. At ito'y masaganang bunga ng buhay ng ating binibigyang pansin at pagkapahalaga ngayon si San Pedro, na kung saan ay namunga ng sagana. Dumaloy sa kanya ang habag at awa ng Diyos. Dumaloy sa kanya ang pag-ibig ng ating Panginoong Hesukristo. At ito'y namunga ng sagana sa mga taong naakit niya upang sumunod sa kanya at ipalaganap ang ganitong uri ng pagpapahayag ng dakilang habag at awa ng Diyos. Bilang Mercedarian, ipinakita niya kung gaano kadakila ang habag at awa at pag-ibig ng Diyos sa atin. Kaya mga kapatid, marahil ito rin ang kanyang panyaya sa atin. Manatili tayo na nakaugnay sa ating Panginoon upang mamunga rin tayo ng sagana. At paano tayo mamumunga ng sagana? Paano natin maipapadama sa kapwa ang habag at awa ng Diyos, ang pag-ibig ng Diyos? Lalo digit sa panahong ito, na tayo ay dumaranas, hindi lamang ating bansa, kundi ang buong daigdig, ng paghihirap. Sabi nga po sa panahong ito kung tutusin talagang marami na ang nagugutom. Sa panahong ito,
marami na po ang nahihirapan sa buhay. Sa anong kadahilanan? Unang dahilan, sa kawalan ng hanap buhay, sa kawalan ng kabuhayan. Patid po natin yan, marami sa ating mga kapatid ang nawalan ng trabaho. Batid natin na marami sa ating kapatid ang tunay na nahirapan dala ng kanilang naranasan sa kanilang kabuhayan, na hirap silang ibangon dala ng pandemyang naranasan natin ngayon. Paano natin maipapakita sa kanila? Paano natin maipapadama sa mga taong ito ang habag at awa ng Diyos? Tulad ng ginawa ni San Pedro nung panahon na ang kanyang yaman ay ginamit niya bilang pangtubos sa mga taong tunay na mga nahuli at pinahirapan ng mga kumakalaban sa pananampalatayang Kristiyano. Ginamit niya ang kanyang yaman para palayain ng kapwa. Ginamit niya ang kanyang yaman para ipakita ang pagmamahal at habag at awa ng Diyos sa pagtubos sa kapwa-tao. At paano natin ito maisa sa buhay ngayon? Paano natin maipapakita at matutularan ang buhay ni San Pedro sa panahon ito ng pandemya, sa panahon ito na marami sa atin nahihirapan? Actually, ginawa na po ito ng marami o ng ilan sa atin. Hindi man ng mga sikat na tao, hindi man ng mga kilalang tao, mga pangkaraniwang tao. Ginagawa po ito eh. At ang isang halimbawa ngayon na nakita natin na ginawa ng ilan sa mga kababayan natin bilang pagtulong sa ating kapwa-tao upang hanguin sila sa hirap, upang hanguin sila at pansamantalay mapawi ang kanilang kagutuman. Isa sa magandang halimbawa nito, yung ginagawa ngayong community pantry na meron tayo. Ito yung pagkapakita ng malasakit sa kapwa-tao. Ito yung pagkapakita at pagkapatunay ng kaugnayan natin sa Diyos, ng pananatili natin sa Diyos, kung paano naisa sa buhay natin ang ating panatili ng ating pag-ibig sa Diyos sa pagmamalasakit at pagtulong at pagdamay sa ating kapwa-tao. At yung ginawa ng ating mga kapatid na may kakayanan o may pamaraang ginawa upang makatulong sa kapwa-tao sa mga nangyarating bayanihan at pagtutulong-tulungan. Bagamat yung iba ay tinutuligsa. Kahit na ikilalang tao, tinutuligsa. At batid po natin yan, hindi natin kailay. May mga kilalang tao, sikat na tao na sa kabila ng kanilang kabutihang ginawa sa kapwa, sila tinuligsa pa rin at sila ay tunay na patuloy na sinisiraan. Dala ng nangyari. Dala ng mga hindi inasahang pangyayari. Dahil sa mga taong naghahangad na makakakuha man lamang kahit konting tulong. Pero andyan pa rin paninira ng iba. Sa halip na tularan, ano ginagawa? Sinisiraan pa. At yun ang paalala sa atin ngayon ng ating binibigyan parangal sa araw ito at sinasabi sa atin ng ating Panginoon. Kung nanatili tayo sa ating Panginoon, kung isinasabuhay natin ang pag-ibig ng Diyos tulad ni San Pedro Nolasco, hindi natin kayang gawin yung paninira sa kapwa sa halip. Ipagpapatuloy natin ang paggawa ng mabuti, ang pagtulong at pagdamay sa kapwa, ang paghango sa anumang hirap at dusa ng ating kapwa, sa anumang makakaya natin at magagawang kabutihan sa ating kapwa-tao. Tingnan panyaya sa atin ng Panginoon. Kung nanatili tayo sa Panginoon, kung nanatili tayong umiibig sa Panginoon, ang iisipin natin, hindi lamang ating sarili, ang iisipin natin, hindi lamang makabubuti sa ating sarili, ang iisipin natin ay ang makabubuti sa ating kapwa-tao. At yan ang ginawa ng ating huwaran sa araw ito na pinaparangalan natin sa dakilang araw nito, si San Pedro. Ang kanyang pag-ibig sa Diyos ay naisabuhay niya sa pagmamalasakit at pag-ibig sa kapwa-tao na kanyang pinaglingkuran at ang Diyos na inalayan niya ng kanyang buhay. At ito ang diwa
at tunay na kahulugan na mga pangyayari sa ating Ebanghelyo ngayon, sa mga pangyayari sa buhay ng ating Panginoong Jesucristo. Ito ang katibayan, ang katotohanan kung paanong tunay na sa kanyang katauhan magpahanggang ngayon ay nagpapatotoo sa atin na buhay ang Diyos at nagmamahal ang Diyos sa atin. At ang habag-awan ng Diyos ay patuloy na dumadaloy sa ating lahat. Dahil tigit sa mga taong nananatili sa Diyos at nagmamahal sa Panginoon at nagmamahal sa kapwa-tao sa kanilang mabubuting gawa na ipinakikita at isinasabuhay sa paglilingkod sa kapwa-tao. Kaya mga kapatid, ito ang hamon sa atin ngayon. Sabi nga, kung magtutulong-tulungan tayo, wala namang mahihirapan sa buhay na ito eh. Kung magtutulong-tulungan tayo, wala namang magugutom sa buhay na ito. At kung magtutulong-tulungan tayo, makakaya nating pagtagumpayan anumang pagsubok na hinaharap ng bawat isa sa atin. Ang mahalaga, matuto tayong umibig sa kapwa. Ang mahalaga, maisabuhay natin ang ating pananampalataya, ang pag-ibig natin sa Panginoon, ang pag-ibig natin sa Diyos, ang pananatili natin sa Panginoon, sa ating pagkapadama nito, sa ating paglilingkod, sa ating kapwa-tao. Katularan natin si San Pedro Nolasco sa kanyang pagiging mabuting Kristiyano, sa kanyang pagiging mapagmalasakit sa kapwa Kristiyanong kanyang tinubos at kanyang pinaglingkuran at hinatiran ng habagat awa ng Diyos, ng habagat awa ng ating Panginoon sa Kristo, ng dakilang habagat awa na isinabuhay din ng ating patrona, ang Mahal na Birheng Maria, bilang kanyang huwaran sa pagiging mabuting Kristiyano. Sana nga maging inspirasyon natin siya at sundan natin siya sa kanyang mabubuting gawa upang sa gayon, tayong nakaugnay sa Ama, tayong nakaugnay sa ating Panginoon na nagmamahal sa Kanya, ang bunga nito ay manatiling nagiging sagana at ito ay tunay na maging daan ng lubos na kagalakan na maranasan natin at maranasan ng lahat tulad na naranasan na at ngayon tinatamasa na ni San Pedro Nolasco sa piling ng ating Panginoon. Kahit isabuhay natin ang sinabi sa atin ng Panginoon ngayon, manatili kayo sa akin bilang siyang puno at kayo ang mga sanga. Manatili kayo sa aking pag-ibig nang malubos ang inyong kagalakan. Amen. Magsitayo po ang lahat. Mga kapatid, sa kagalakang ito ng ating patuloy na pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay, manalangin tayong masigasig, mga kapatid kong minamahal, yayamang pinagbigyan ng Ama ang anak niyang nakiusap para sa tanang kanyang nilinawang paunlakan ang ating mga kahilingan. Sa bawat kahilingan ng ating pong itutugon, Panginoon, kami iyong pakinggan. Panginoon, kami iyong pakinggan. Para sa mga nangangasiwa sa Kristiyanong sambayanan, upang ang tungkulin nila'y kanilang magampanan, sa kapakanan ng mga ipinagkatiwala sa kanila ng mabuting pastol ng tanan, manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, kami iyong pakinggan. Para sa sanlibutan, upang makapakinabang ang tanan, sa kapayapaang si Kristo ang nagbigay, manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, kami iyong pakinggan. Para sa mga kapatid nating nagtitiis ng kahirapan, upang ang kanilang hapis ay humantong sa luwalhating di maaagaw ng sinuman, mula sa kanila magpakailanman, manalangin tayo sa Panginoon.
Panginoon, kami iyong pakinggan. Para sa ating lahat na ngayoy natitipon sa pagdiriwang, upang tayo'y maging mga saksing may pananalig na matibay sa pagkabuhay ni Hesukristo na poon nating mahal, manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, kami iyong pakinggan. Ama naming makapangyarihan, nababatid mo ang iba't ibang tinitiis ng mga tao sa kasalukuyan. Kaya't pakinggan mo ang mga kahilingan ng mga nagdarasal at paunlakan mo ang pagluhog ng nananalig na sambayanan. Sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen, inang-dakila, ipanalangin mo kami. Si Raimundo sinolas ko, kapwa nakilang sa'ko. At si Jaime, nalikod mo, ang iyong pinasamono. Sa Kristyano nag-iiyak ng dahil sa paghihirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhena, inang-dakila, ipanalangin mo kami. Nalangin kayo mga kapatid upang itong ating paghahain kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, sa paghahain ng banal na pagkapalitan ng iyong mga kaloob at ng aming alay, kami pinapagsasalo mo sa iyong buhay na namumukod tangi at walang kapantay. Ipagkalabang aming pakikinabang sa iyong pakikisamang aming maasahan ay saring umiral sa aming pamumuhay araw-araw sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin, Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat, na kay aming pasalamatan, na yung pinagdiriwang ang paghain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Sa paghahain ng sariling buhay ng anak mong minamahal, at sa pagkabuhay niya, nabuksan ganap ang iyong tahanan, at kaming pinaghaharian mo ay naging kasambahay. Sa pagkamatay niya sa krus na lupig ng kamatayan, sa kanyang pagkabuhay naging buhay siya ng kanan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit,
Nang papuri sa iyo na walang humpay sa kalangitan, kami nagbuti sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Puspos ng walhati ang langit at lupa. Hosana sa kaitaasan. Pinagpalang tayo sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santo, Sa Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gayon mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay at pinasalamatan kaniya. Pinaghati-hati iyon at iniyabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis at muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin." Ating ipagbunyi ang misteryo ng pananampalataya. Si Cristo ay namatay. Si Cristo ay nabuhay. Si Cristo ay bumalik sa wakas ng Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay umabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami ng iyong pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Florentino na aming Arsobispo, ni Ponsano na aming Obispo Emerito, ng lahat ng mga obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asa na sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo po at pagindapati na kaming lahat ay makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ni San Jose na kanyang kabiyak ng puso, kaisa ng mga apostol at ang lahat ng mga banal, tulad ni San Pedro Nolasco na aming ginuginita at pinararangalan sa araw na ito ng kanyang dakilang kapistahan, na namuhay dito sa daigdig na kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak
na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. At sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, atin pong ipahayag ng lakas loob. Hinihiling po namin na kami ay iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan na araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming kinananimikan ang dakilang araw ng pagkapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayin mo po ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Bilang magkakapatid, tayo magbigayan ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan ko sa inyo lahat. Yes. Cordero
Mga kapatid, narito ang Panginoong Kristo. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad tayo mga inanyayahan sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang, aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. San Pedro Nolasco, tapat na sugo ni Kristo, tagapagtatag ng orden ng Mercedario. San Pedro Nolasco, lingkod ng mahal na Birhen, sa pagtubos ng mga Kristiyano, bihag ng mga Moro, nagsusumamo kami sa iyo.
ay ating po gagawin ng prosesyon sa karangalan ng kapistang ito ni San Pedro Nolasco na iikot po dito sa loob ng ating simbahan. San Pedro Nolasco, tapat na sugo ni Cristo, tagapagtatag ng orden ng Mercenario. San Pedro Nolasco, lingkod ng mahal na Birhen, sa pagtubos sa mga Kristiyano, ihag ng mga San Pedro Nolasco, tapat na sugo ni Cristo, tagapagtatag ng orden ng Mercenario. San Pedro Nolasco, lingkod ng mahal na Birhen, sa pagtubos sa mga Kristiyano, ihag ng mga moro. San Pedro Nolasco, tapat na sugo ni Cristo, tagapagtatag ng orden ng Mercenario. San Pedro Nolasco, lingkod ng mahal na Birhen, sa pagtubos sa mga Kristiyano, bihag ng mga Ang ginagawa naman yan Pedro Nolasco, tapat na sugo ni Cristo, tagapagtatag ng orden ng Mercenario. San Pedro Nolasco, lingkod ng mahal na Birhen, sa pagtubos sa mga Kristiyano, bihag ng mga oro. Magsiluhod po tayong lahat. Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at napagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot ng kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemyang sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa mga may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan ng kanilang paninindigang maglingkod, at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan, lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin mo sa aming pagmamalasakit sa mga nangangailangan,
sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietrelcina, ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, ipanalangin mo kami. Santa Madre Teresa, ipanalangin mo kami. San Serapion, ipanalangin mo kami. San Pedro Nolasco, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced, ipanalangin mo kami. Bago po ating panalangin pakinabang ay ang tawag muna sa kasal. Si Mandy de Guzman na taga Dulong Ilog ay kakasal kay Salve Peñalosa na taga Tablon, Oas, Albay sa May 23, 2021 dito sa Nuestra Señora de la Merced, Paris. Ngayon din si Ramil Advincula na taga Binangon ng Rizal ay kakasal kay Armeline Bernabe na taga Pulonggubat sa May 29, 2021 dito sa Nuestra Señora de la Merced, Paris. Kaya din si Jeffrey Reyes na taga Bahay Para ay kakasal kay Charlene Mercado na taga Baliwag, Bulacan sa June 27, 2021 sa Our Lady of Mount Carmel, Paris, sa Sabang, Baliwag, Bulacan. At si Aljon Detisio na taga-Kapihan, San Rafael, Bulacan, ay kakasal kay Charis Reyes na taga Visal, Santo Niño sa July 3, 2021 sa Our Lady of Mount Carmel, Paris, Sabang, Baliwag, Bulacan. Kung mayroon man pong kayong naraman na at lang sa kasalang maganap sa mga taong ito, mangyari lang po makipag-ugnayan sa opisina po ng ating parokya. Maraming salamat po. Manalangin tayo. Ama namin mapagmahal, manatili kang kapiling ng iyong sambayanan na ngayon pinapakinabang mo sa iyong sariling buhay. At kayo kami pasulong na makahakbang mula sa dati naming pagkamakasalanan patungo sa pagbabagong nagdudulot ng iyong kabutihan. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen.
Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, at Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating banal na misa. Mamay kayo sa kapayapang nanatili na nakaugnay at umiibig sa ating Panginoong Kristo. Salamat sa Diyos. Purihin natin ang Panginoon at muli nating parangalan si San Pedro Nolasco. Pasalubungan natin ang palakpakan.